Hi! Welcome back mga ka-YouTube. Eto na. Tapos na tayo sa tamang pagpili at paggamit ng power supply at computer case. Lalagyan na natin ng laman to. Ito yung in-play na Meteor 1 case. Ito ang assemble natin ng budget gaming desktop computer. Okay. Kung mapapansin nyo, inalis ko muna yung tempered glass nya. Tempered glass sa harap. At saka yung side cover. Saka yung dust filter. Kinabitan ko na siya ng mga pan. Dalawa sa taas, sa may dust filter, isa sa likod, tapos tatlo dito sa harap. Ngayon, kakabitan naman natin siya ng motherboard natin. Magbibuild tayo ngayon ng budget gaming PC. Budget gaming desktop computer. Ang gagamitin natin motherboard ay Gigabyte A320 S2H. A320M-S2H. Kinabit ko na pala yung processor para hindi na nakataan lang naman yan eh. Tuturnilyo mo lang naman yan. Tatanggalin mo lang naman yung dalawang ano niya dyan. Yung dalawang kabitan ng hook. Kasi may sariling pan ng processor. Ang style ng processor kapag Ryzen, ang processor natin Ryzen 3 2200G. Ganyan nga ang style ng pan niya, hindi siya yung declip. Kaya tatanggalin mo yung pinagkiklipan nung lock. At ang memory natin, kinabit ko na rin 8GB na SKI-HOTAR. Kasi nga pang budget gaming computer. Okay, kakabit na. Una natin ikabit muna tawag dito, back panel. Matalas sa mga gilid nito kaya ingat sa pag-awak dahil pwede kayo mahiwa. Yan. Pag nakalapat na siya, nakabit na natin ang motherboard. Yan, tatapat mo lang naman siya sa mga butas nung back panel eh. Ayan na, nakalabas na yung mga port niya. Yan. Tutornilyo na natin siya ngayon sa mga stand-off. Anim na tornilyo ang gagamitin natin. Okay, natornilyo na natin ang motherboard. Ngayon, kakabit na natin ang ating power supply. Ito pala yung lagayan ng hard disk niya.
Ganito yan eh. SSD, tsaka yung 3.5 na hard disk. Ganyan yan eh. Tornilyo yan. Sa ilalim. Tinanggal ko muna. Kasi nga, magka-assemble pa tayo. Ang gagamitin nating power supply, yung in-play na dinemo kong tamang pagpili at paggamit ng power supply. Itong in-play na power supply natin kasi mahaba ang mga galamay niya. Kasi pagka sa ilalim ang gagaling ang power supply, kailangan mahaba. Mahaba ang mga galamay kasi iikot natin yan dyan eh. Pusin muna natin ito mga tornilyo muna natin power supply. Tornilyo. Okay, naitornilyo na natin yung power supply natin. Cable management na tayo. Kakabit muna itong mga tinatawag na madilim ba? HDD LED. May positive negative yan ha. Power LED. Unahin natin itong power button tsaka reset. Ang power button kahit maibali-baliktad mo okay lang. Kahit maisaksak mo siya ng nakaganyan o kaya nakaganito okay lang. Kasi wala naman polarity ang power switch at saka reset. Power switch sa taas. Katabi nung may bakante, nung may butas, marking yun eh. Sa ibaba niya, yung reset. Tutusok lang natin yan dyan. Yan. Okay. Ngayon, sa tabi nung power switch, pag power din. Power switch, power LED. Ito may polarity to. Positive, negative. Ang positive yung nasa bandang kaliwa, yung nasa palabas. Yung negative yung nasa loob. Tapos ang HDD, hard disk LED, sa tabi ng reset. Yun ang mga palatandaan. Ang katabi ng power switch, power LED. Nakikabit ko na yung hard disk LED. Ito lang power LED. Okay. Itusok ko na. Ngayon, ang itutusok natin itong audio. Ito yan. Yung front audio natin. Dito yan. May mga nakasulat naman dyan kung saan mo itutusok. Okay.
Kabit na natin audio. Ito naman, USB. Dito na. Kahit saan dyan sa dalawang yan. Parehas USB yan eh. Okay. Ngayon, ito yung sinasabi kong USB 3.0. Ayan o. USB 3.0. Ganito na itsura, hindi na katulad nito. Ito, USB 2.0. Okay. Ayun. Ay, kabit na natin ng mga kailangan dito. Power. Reset. Reset. Tapos, audio, USB 2.0, USB 3.0. Okay. Ito naman tayo. 24 pin. Ayan. Tusok natin sa 24 pin. Kailangan lapat na lapat ha. Kailangan yung lock lalapat dun sa kawitan ng motherboard. Okay. Ngayon, sunod naman natin etong 12 volts ng CPU. Dito natin siya padadaanin. Kaya may mga butas yan eh. Okay. Ay, kapit na natin 12 volts. 24 pin, 12 volts. Motherboard sa CPU. Okay. Ngayon, dahil hindi tayo magkakabit ng video card, tago muna natin tong 4+2. 4+2 pin. 6 pin yan eh. Ito na mga pan. Tsaka yung may extra pang 4 pin, 4+4 pin. May mga motherboard kasi na dalawang pinagagamitan eh. Tago mo lang yan sa ilalim. Mga reserve yan eh. Itong mga pan, pagdudugtong-dugtungin mo lang yan. Yan. Tapos, tsaka mo lalagyan ng Molex supply. Tapos, yan. Para dito naman.
Okay. Balik tayo sa likod. Cable management. Tatago na natin itong mga wire na to. Hindi muna tayo magkakabit ng hard disk kasi sa next topic natin, lalagyan naman natin siya ng operating system. Ngayon, assemble lang ang gagawin natin. Tsaka papakita ko sa inyo yung cable management nga. Sa cable management kasi kanya-kanyang diskarte at kanya-kanyang paraan kung paano mo tatago yung mga wire. Pero yung iba ginagamitan pa ng cable tie kaya lang pangit pag cable tie ang ginamit Pag mag-troubleshoot ka, kailangan mo pang tanggalin uli. Mas maganda pa yung mga ganito. Yung mga yung bawa, yan. Tatali mo siyang ganyan. O kaya, yung strap. Pero, kung kaya naman kahit walang tali, okay lang kasi ito kaya to kahit walang tali Kaya yung ibang casing, may bukol para hindi naiipit ng gusto yung yung mga kable. O, kanya-kanyang discarded pamamaraan lang kapag magki-cable management. Sa akin kasi okay na yung ganito Yan. Yung dust filter. Pagkat natin. Magnet yan May magnet. Yan. Para sa akin, okay na itong pagkaka-cable management na to. Kahit hindi ko na talian. Okay. Okay na natin. On. Testing. Hindi ko muna kinabit yung mga tempered glass niya. Okay. Buo na ang ating budget gaming computer, desktop computer. Hindi hindi siya nagsisynchronize ng ilaw. Kasi kung ARGB ang ginamit kong ilaw, sasabay siya dito, magsisynchronize siya sa ilaw ng power supply. Kung anong ilaw ng power supply, ganon din ang gagawin nitong mga ilaw sa loob ng case. Kaya lang hindi, lang to, LED pan lang to, kaya steady lang siya, Aurora color yan, kaya Aurora lang yan. Hindi katulad nito na RGB, nag-iiba-iba ng kulay, halos lahat ng kulay kaya niyang ilabas. Okay, pagbuti natin. Saksak natin HDMI cable. Testing.
kailangan ng mas... Ay. Nakabuhay pala yung TV. Okay. Pumasok siya sa UEFI BIOS kasi nga walang hard disk. Kahit walang hard disk, pag walang hard disk, di ba naipaliwanag ko yon pag nai-stuck sa UEFI BIOS. Kasi nga, dumidiretso sa UEFI BIOS ang system kapag ka walang nare-detect na hard disk. Eh, wala akong hard disk na kinabit. Kaya yan. Reset ko na. Gigabyte. O, diretso ulit siya dyan. Ulit. Okay. O, diretso. Pasok agad sa UEFI BIOS. Kasi nga, walang hard disk. Kaya pagka may problema kayo, stuck kayo sa BIOS UEFI, hard disk lang. Okay. Sa susunod na video, i-install na natin ito ng operating system. Yung itatapik natin kung paano gumawa ng pang-install. Kung paano ang dapat gawin kapag mag-i-install ng operating system. Kapag walang pang-install ng operating system, paano gumawa? At paano kasi maraming mga paraan ng pag-i-install ng operating system eh. Depende sa gamit. Yun ang tatalakayin natin. Kung gusto nyo ba DVD o kung gusto nyo bootable USB. Halimbawa, wala pa kayong gamit, paano gumawa ng gamit? Saan makakakuha? Paano gagawin para magkaroon ng gamit na pang-install ng Windows operating system? Okay. Kahit pa paano, medyo aesthetic naman tingnan ng pagkaka-build natin. Ito nga, nitong budget gaming PC natin. Sa susunod ng mga video, magkano nga ba to? Doon ko na lang babanggitin kapag mag-i-install na tayo ng operating system. Okay, nandito lang. Medyo mahaba kasi. Kung hindi nyo nagustuhan ng topic natin, thumbs down. Pero kung nagustuhan nyo naman, mag-like at huwag kalimutang mag-subscribe, mag-comment at share sa mga friend. Okay, magpapaalam na ako. This is Jamie, signing out.